Libreng binyaga naman sa Mangaldan, bukas para sa mga batang edad 7 pababa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isasagawa ang libreng binyagan para sa mga batang Mangaldenyan na may edad 7 taong gulang pababa sa darating na Marso 4, 2026 bilang bahagi ng pagdiriwang ng Kapistahan ng Bayan. Ayon sa Municipal Registrar Office, maaring magparehistro ang mga magulang mula Lunes hanggang Biyernes, dala ang mga itinakdang requirements kabilang ang 2 kopya ng birth certificate, listahan ng isang pares ng ninong at ninang, endorsement letter at certification of no record baptism mula sa mga parokya ng barangay. Magtatapos ang pagsusumite ng aplikasyon sa Pebrero 27. Samantala, gaganapin ang seremonya sa St. Thomas Aquinas Parish simula alas 6 ng umaga. Kalakip nito ang paalala sa mga kalahok na magsuot ng puting damit bilang inirekomendang angkop na kausuotan sa pagbibinyaga. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.